Hi mga bebe! Today mag-a-unboxing tayo and magsiset up tayo ng BM-800 with V8 sound card. Nabili ko ito sa Shopee sa halagang 1,275 pesos net of vouchers. Ilalagay ko yung link ng store sa description box below. Ayan, meron pa silang pa-free na headphone. Isa-set up na natin ang ating V8 sound card at BM-800. Ito yung mga gagamitin natin. Kung mapapansin ninyo, meron tayong speaker ng videoke dito kasi pwede natin siyang iset up as videoke. Okay, let's start. Kunin natin yung clamp. Then, yung scissor arm. Yan, itong part na to ay ipapasok natin sa clamp.
Pag hindi kasya, pihitin nyo lang to para lumuwag. Don't worry, pag nahulog yon, pwede nyo pa naman ibalik. Yung clamp yung kakapit sa mesa or any surface para makatayo yung scissor arm. Pihitin nyo lang mabuti hanggang sa humigpit. Kuhanin naman natin ang shock mount. Itong butas na to ay papasok natin sa kabilang dulo ng scissor arm. Pihitin lang ulit hanggang sa humigpit. Ang shock mount ang magsisilbing tagahawak ng mic natin. Yung shock mount na pang dynamic mic, pwede mo rin ilagay dito. Ilagay na natin ang ating mic sa shock mount. Palagi ninyong siguraduhin na mahigpit ang pagkakalagay ng clamp at ng shock mount para maiwasan ang aksidenteng pagkakahulog ng mic. Kunin ang mic cable at ilagay ang kabilang dulo sa baba ng mic. Make sure na magkakatapat ang 3 pins at ang 3 holes. Ayan, pwede na nating i-set up ang ating V8 sound card. Ang Live 1 at Live 2 port ay ginagamit sa mga gadgets na gagamitin mo pang record o pang live stream. Ang music port naman ay pwede sa mga accompaniment like instruments o kaya yung background music o kaya yung -1. Dito naman sa DC sinasaksak ang charger ng V8 sound card. Ito naman ay para sa mga tinatawag na monitor. Dito mo ilalagay ang headset o headphone o kaya speaker. Dito natin isasaksak mamaya ang speaker ng video. Dito naman sinasaksak ang ating condenser mic. Pwede nyo rin gamitin ang dynamic mic. Dito naman sinasaksak. Isaksak na natin ang ating condenser mic. .5mm jack para sa phone na gagamitin pang record.
Another 3.5mm jack para sa laptop na gagamitin nating accompaniment. Insert lang natin sa headphone port ng laptop. Sa dalawang port na to, pwede nyong gamitin yung headphone ninyo. Kung gusto ninyong mag-videoke, dito nyo rin siya isasaksak. Ayan, ready na kayong mag-record at mag-videoke. Para i-on ang V8 sound card, long press lang ang power button. Dito ang volume ng mic. Dito naman i-a-adjust ang echo. Ganon din sa treble, bass, record, music at monitor. Meron din silang mga free sound effects gaya ng cheer, laugh, clap, at marami pang iba. Hi guys! So ito yung tunog ng boses ko pag walang BM-800 and V8 sound card. Ito naman po ang boses ko pag may V8 sound card na and may BM-800. Nakamax yung mic volume, minimum yung echo, nakamax yung record volume. Try naman natin yung mga effects. So, ito yung electro. Hello? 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 Electro. Electro. Yan. Long press lang para mawala. Pitch bend. Ayan. First pitch bend. Second pitch bend. Third pitch bend. And elimination. Yan. Elimination. Hello. Yan. Press lang para mawala. Shockwave. Shockwave. Hello. Hello. Press para mawala. MC. Hello. MC. I'm MC. Hello. Hello. Press lang para mawala. And dodge. Dodge is hihina yung kanta pag magsasalita ka. Effects. Cheer. Laugh. Embarrass. Clap. Gun. Pay attention. Despise. Tease. Song. Song 2. Dodge. And I like it, debut. I love it, I want some more. Too many billion people running around
chance in heaven that you find your way to me. Tell me, what is this sweet sensation? It's a miracle that happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you, and the choice was never ours. Ayan guys, thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell below. Thank you.